bias good namo. And of course, atong station manager, SM, dalikit gani kadyo di agi man ko. Dalikit gani din ni SM, di ba? Maanyag kayo SM. Ang among kandidata, Mr. Ulbo, Frank Mendez. Ug sa tanan atong mga kauban sa CBN din sa Ulbo Radio, di na kayo nakutaso ng pagpanimbaya ka. I want to give time to, of course, Miss Virginet Chi. So, Miss Virginet, here. Yes! So, anita balik kang Miss Birch Yeah. na wag yun, digit malalis. No, bapa kay last makeup pag ganun na, humara walk out like this. Pero me, no? So, may insecure ta ka dyan. But anyway, going back, Miss Birch, atong isgutanan ka ganina. So, atong naisgutan, no, ang imuhang ginaapilan karon is ang Miss Millennial Philippines. So, imuha pong nalakbitan nga it's a pageant na dili ang individual mismo ang gina-highlight kundi ang imuhang probinsya. So unsa Miss Birch pod ang imuhang mga gipang duso dito sa ato ang Miss Millennial Philippines 2017 nga pageant. Mahitungod sa imuhang home which is province of Misamis Oriental. Actually, Ma'am, daghan mi na-promote for Misamis Oriental. Last week, we had a promotional video para ma-showcase tomorrow, Wednesday, sa Itbulaga. And we are hoping that we will be able to showcase more the products of Misamis Oriental, especially the Bagindanawan silk, which helps a lot of women in Lagintingan. So, we are really hoping that we are given a lot of time in order for us to promote the beauty and wonders of Misamis Oriental. See, told you. So, in English naman doon, ikaw na. Ikaw may mag-translate sa akin. Kanangon sa daw to. Charot lang. Ito, nindot di ay gitayos ng mga igsuunan kaya mas-showcase yun din ang mga katawan, kultura, apil ang mga produkto. So, tell us more about sa imong ginahistan nga promotional video. Kumusta ang experience sa paghimo ni Ana, Miss Birch? So last week, ma'am, Monday and Tuesday, we had a promotional video and I was really amazed, especially since that I was able to visit different kind of places here in Misamis Oriental. I was able to taste again the very famous bibingka from Antica, the white beaches from Initaw, then we visited the Lasang in Libertad, Initaw, then also we have visited Hasaan, the falls, the beaches, and of course their famous halo-halo. And overall, I was really amazed. I was thinking on how I would really promote Misamis Oriental since it really has a lot to offer and people would always seem to want to visit our place. Yes! So for sure, Miss Birch, ug sa atong mga nananaw, naminaw karon, no, na-excite pod sila, no, sa imong mga nahisgutan ng mga places and beautiful products pod, and especially people, no. Pwede ma-experience nila kung ano sila sa Misamis Oriental. So kanina video, asa man nila makita, if ever nga na-curious na gid sila karon for sure, asa man ni makita, asa pod nila unsa ni experience. So tomorrow, ma'am, I will be live at Itbulaga around Again. Asa you in the live, Yes, Gov. Tomorrow, 11:30 a.m. sa Itbulaga GMA. Then they will be able to showcase the beauty of our province. And for those na dili maka-live tomorrow, they can also check out Itbulaga's Facebook page because there they will be uploading the video of our province. Wow! So mailalagid sa mo atong lalawigan. More pag ma-promote, di ba? Okay, we know lang po alin nga, we know Okay, we know lang po alin nga. Nationwide, worldwide. Show, di ba? Okay, worldwide. Okay. Mong microphone. Sharing. Okay, so ang ako nga question na at your age bitaw, ma'am, members nga kanang unsa kinaka-challenge nimo para nga mo appeal kaning mao nga show as kini dili pa basta worldwide kini nga pasundayag, di ba? Unsa kinaka-challenge nimo, ma'am? Siguro, the first challenge that I am facing right now is my studies. Since I will be absent for a lot of times, but I'm very thankful for my school, Liceo, since they are very supportive in me joining this pageant, so they have actually excused me. So aside from that, I think everything will not really be that challenging, but instead it will be more fun in order for me to promote. Thank you, Liceo.
Doon, bakang mo! Daogan hindi siya Padonal. Padurig yung naman! Dili lang yun small time lottery ba? Actually, Okay. I would like to thank her school, Liceo. Salamat kayo, Liceo, for allowing Virginet to represent the province of Misamis Oriental, for understanding. You know, I believe that you understand also that one of your students really is very, very beautiful, very, very talented, and she can be an asset to your school, not only Yes. to the province. Ang dako kay katabang nini sa Bercia ato Ling, because if she will make it with our support, not only us but in the city and the province, kung masuportaan siya, ang nakanindot kaayo is that the province will earn or will win 1 million pesos. Okay. Nga Wow! project, Oo, no? 1 million. worth of projects. Yeah. Okay. Akong plano man God is, of course, I'm gonna ask Virginet that if we will make it, o Virg, where do you want to put our 1 million earning nga for a project? No? So, pagpili mi og katong nasuruyan na tourist spot, yun sa iyang gusto butangan, may atong ibutang nito lang po dito. It will be in honor of her. Yan, oo naman. Yeah. So, kanino gawa sa mapasundayag pa atong lalawigan sa tibuok kalibutan, napag-yun di ay na nga special prize para sa lalawigan, which is 1 million pesos worth of projects. Yeah. So, You know, mas masunod na ito pa knowledge yun. Nagana itong department head yun. Oo. Department. Kung nanabitaw kami lang, Birch, hindi sila maminaw. Nga ka maminaw. Hindi fair ba? Ha? Oo. Sige, oh. Provincial Health Office, good morning sa tanang employee sa Kapitolyo, pati na pod kang Dr. Jerry Kalingasan sa tanang naminaw karon sa programa. This is Jerome Mundo. Yes, oo. Sa And, provincial budget. naminaw ka. Provincial Tourism Office. Yeah, we're celebrating Tourism Week. Yeah. And, sigurado, so tigil na ma-absent. Absent. Laro kayo ba? PDRRMD, so Yeah. D. Embrace mabilin na to sa access or engineering engineering. Oh, Mr. Andrew Gapul. Provincial Population Office. Yeah. Uba. PDRRMO Claveria. Ayan. Apos Kahoy man siguro to. Ayan, Apos kahoy gyud. Okay. And PDRRMO staff. Ako Linay, ako na nadapod karon na gusto ko lang makatao si Miss Burge, no? Na Dini Puertas. Si Miss Sukaw ko, naminaw siya nakita niya si so it was live on FB. Sa magsaysay ni Sister, Yeah. 90%. Oo. And, Sa Kuya Miss. Si Intot, mayong buntag sa tanan nga mga Rohelios. Doon na, nasa si Rogelio. Ang taron lang pa kung ga-explain na ni Rogelio. Yeah. Si Ma'am Mimi Andia, sir, sa PSWD. Happy birthday sa iyang kapita. Okay. Ay, si Daddy. Si Ma'am Malo Rivera sa Accounting Office. Ma'am Dilay Ukot also. Mami. Mhm. Mami. Mami. Chief of staff na to. Hello, Jace Ma'am Minaw. Jace. John John Michael Michael Vincenzia. Vincenzia, Kapit nasa, na Kaslon. El Salvador. Grabe, Okay. Virg, no? Kung ikaw, basta na ka, Virg, pwede ba kada Tuesday na nga? Tuesday na to Ano siya na i-guest, naman ma? No? Oo, para Yeah, Minaw. mas daghan kayo maabdik. Si Ma'am Fe sa back. Fe. Si Goff, maaniyag ug matahom ang kabuntagon diya kanimo uban sa imong kauban ug daog sa loto. Wow, Grabe daw yan. kaayo ni siya sa hedge. Ay tatalo niya. Naminaw na pod mi karon sa imong programa Balingasag. Yes. Balingasag is where girepresent ni Burge sa last Kuyami Yes, Festival. you are from Balingasag, tama? Oo. Yeah. Gali ang gwapo kay Burge. Ayan si kaning Chief of Police, kaning kagawad sa Taguluan Jacinto Valdez. Mayong buntag gobernador. Sobra katsada ang short play sa Miss Orcares karon buntag. Kay lakon ta kay mauman kana ang tuang matuod, Chief Sinto. Buntag Chief, no? May buntag May to. laki na po kayo si Dr. Dexter. Aha, nagbasteral na siya dani. Every episode is getting better, is getting better. According to this guy deserves an award, no? Pero kanang award together with his team, no? Yan, sa drama. Yeah. So may bunta scanner karon nga na minaw. Engineer Tessie Gales, Engineer may buntag. And Gales. cooperative office, silang Snooch, may buntag. Ayan. Nada ko na bloodletting ugma September 13 covered court. Asa nga covered court tapit sa Lain dad kang lilay. Tama lilay, oh.
Poblasyon, Captured. Libertad. Okay. Happiness overload. Overload. Agad. Sinay na. Kami doon. Picture. Ano na siya? Doon pag-amay. Attorney Jeffrey. Oh, na, Attorney Jeff. consultant sa Tourism Attorney Office. Jeffrey, may bulag din. Okay. Ayan, siya ay sa balik Tama ulit. ka. I'm okay, sure. Continue. Okay ba? Tanaw, ako na ibang... Grabe siya. Ah. And of course, sa Miss Burge, balik-balikan nato to, no? How are we going to achieve that 1 million pesos sa success sa Miss Burge para mapasabot po na to sa atong mga listeners o watchers karon? That will be, in order to garner 1 million pesos, ma'am, that will be for the Bayanihan Award. In order for us to garner that award, is that we really need support from the people. It is through social media since Miss Millennial is basing on the millennial generation, so social media, so they would like for us to promote our provinces in social media. So I would humbly like to ask for the support of everyone through social media. For my Okay, so unsaon Facebook, man? so you can follow my Instagram account, that is for Miss Millennial Misamis Oriental, the same for Facebook, like and share, Miss Millennial Misamis Oriental, and for those who have Twitter account, that will be for at MMPH Miss Or. At MMPH Miss Or. Sulat kay malimot ta. At Naman si Nicole. Nicole. lihog ko ni siya to i-flash then siguro, no? So again, no, sa mga kaigsunan nga naminaw karon, naka-tune in po sa live streaming. Since the pageant is on Miss Millennial, dito gid gina-focus pod no sa millennialism kanang mga ilang kanahon. O nga, grabe nakaayo gid ka into the social media. Okay, so again, you can like the different social media accounts of Miss Burge. Ang baliko ng imong Facebook is Miss Millennial Misamis Oriental. ayan. Ayaw kalimti, no? Mga kaigsunan nga butangan gyud og Misamis Oriental. Tama? Okay, Miss Millennial Misamis Oriental Facebook na. And then the other one is The same with my Instagram, Miss Okay. Millennial Misamis Oriental. okay. And for Twitter, that will be at MMPH Miss Or. Ayan. Ano na MMPH? Miss Millennium or short Millennial Philippines. Oo, diba? okay. Mm. Na Mr. Engineer June Balo. Yeah. Live yapon ta karon din sa lobby sa Capitol. Ayan. They're watching us. Oo. Yeah. So, mo to siya, no, mga kaigsuunan, no, ang panawagan sa namo, syempre, nga unta, dili na to pakyason sa pagsuporta, ang ato, ang gwapa kay nga kandidata, malantip ang salabutan, kanang wala ra ko katunga sa iyang kamingking, charot lang, chika, yan. Bitaw mga kaigsuunan, please support Miss Burge, kay para, dili lang ni para sa ato ang lalawigan, no, kundi para sa kinatibuk-an gid nga development. Oo. Okay. Naman galing ang Tita Lili or nga ako. Oo. Kanina ko siya, Bob Mami, long time no see from Tita Lili. Hi, Di ko na Tita siya Lili. di ko na siya kuan ni, di ba? Di ko na siya comment. Oh. Pero karon nga nagabay ta ng Miss Bird. Naparamdam si Tita Lili. Hello mga tita. So sa makausap atong yun na lambualin ang ato yung suportahan ng atong hedata gawas nga siya amo represent karon sa Miss Millennial Philippines. At the same time siya po atong produkto sir sa tuang gihimo dining kanibitang festivity ang katong Tuyamis Festival, di ba? So dapat ato yung suportahan kita nga mga taga Misa Misnon. At the same time tanan nga maabot sa tuang nga Sibia karon nga adlaw lambualin. Alright. Oo, hello sa guys sa mga galingwan. Naminaw sila ang vice ngayon si Louie. Wow, Yes, Vice oo. Mayor Louie. Ayun Grabe, ang no? abtan ni mo langga, no? So once again, atong paningkamutan. Actually, mura Abot siya. mura like hindi siya kada Tuesday kay dagan mo comment pa. Ang buhay kayo nila. Yeah. Lagyan siguro karon sa live stream. Yeah. Alright. Okay. So, anyway, nagkaroon po, nag-celebrate kita sa ato ang Tourism Week. And of course, no, it has all the relations sa imuha pong ginaapilan. So, finally, go kay murag na sila flight to catch. Karon? Tama ba ko? You are off to Manila na for today. Oh, okay. Oo. So mula ka nagkaong Manila. Yes, What time is your flight? that we still don't know, but we're hoping for the last flight ko. Last okay, flight last pa flight. karon. But Oo. and yeah, so okay lang and of course Miss Chi and together with Attorney Jeff the province actually promised that we will help them, Yeah. no? And inamin ako si Attorney Jeffrey nga kung kinahanglan we will join during the event kung kinahanglan. I will personally go there together with some of
our team Mhm. Capitol, Mhm. ato din siyang suportahan. Yeah. So, Bigyan ka support our support. candidate. And Yeah, I think sa murag live ta sa Capitol on the time. Sa Umapuhon. yeah, of course, Live ta. sa Capitol. So don't forget with Aline. Yes. And kana akong baby girl Aline. Baby girl! Pinag-gore kay... Ito yung millennial, di ba? Ay, panila. Mga- Basi mga midget. Midget division. Diba? Midget Division? division. Wala pa yan. Binimidyo. Wala pa yan. Boy, height requirement. Oh, bro. siya. Mhm. Hindi man malupit. Saka gwapa rin man malupit. Ay, thank you so much. Oh, Asa oh, nakita oh. nga hanggal. Tanan. Saka, ang pinakagwapa, ang talikod mo. Oh. So talikod na ito. Ay, hello! Yeah, so yeah, we're supporting her. And in fact, we're preparing everything para smooth sila. Mm. I would like to, in fact, assure ang iyang mama o papa Mm-mm. and friends and even kung na siya boyfriend no nga we will take care sa Yeah. kang Bernard that we will bring her safely to Manila with Attorney Jeffrey and we will of course bring her back safely to Cagayan de Oro and hopefully with bacon. No? Yeah, we shall all pray. So yeah, well, hopefully we will be able to make it, and we're hoping that you are able to support us. Bernadette woke up very early, and she had found the courage actually, and still finding it to especially tomorrow to represent the province of Misamis Oriental. There is this one lady at a very very young age na naningkamot nga ma-represent niya ang atong probinsya. It's our time now to help her also. Ato na pong panahon na ato po siyang tabangan. So Miss Burge, we wish you all the luck. I'll pray for you and I believe that the whole capital will pray for you for success. And you know, yes, dili ko na may musulti ginanay, but whatever will ever come out sa Miss Millennial, we are already winners. Yeah. Yes. Because you represented us. You were able to promote the province of Misamis Oriental. No? Para sa amo. And whatever will happen, you will always be our hero. Yeah. And thank you for promoting the province. So that's Miss Virginia. Yes. Okay. Very Badayon, pretty. badayon, Oh, badayon. pidihan lang sa siguro siya kay last flight pa man di ay. Sige, so may sige. request her to stay with us. Sige, patil nga dyan, pre. Aw, Sige. unsa ba di ay? Oh, Maldita- okay ra ni maldita naman si Jeff. Mama Bear, oh. Okay, mo regards Oh. sa bagyo daw Dili si dili Dr. pwede, dili Resma. pwede, dili Ah, pwede. Oh. Dili pwede siya magstay din. Ang nagila, madalang. Sige. Miss Birch, no, stay with us lang sa while atong hisgutan gov ang ato pong mga Salamat ako, no? Unsa man? Maribig Yak from Netherlands. Mayang adlaw sa tanang labi na kang golf family. Ah. Hindi ko na nakabilog doon. Nakita lang si Virgin doon. Nag-apil na tayo, ano? Hello from Netherlands. Yeah. Ayan. Sige. Okay, sige. At- Okay, so Pwede, ato, ay. in connection na ni sir nga kalihukan karon na nagitay produkto lugar sa Luwigan mo dala na gid dito sa tuang nasod ug sa tibok kalibutan. Mhm. Karon pong kagapong adlaw sir atong gibuksan gyud format ang atong pagsilulog sa Tourism Week. Yeah, actually, we were half and half, no? Mm. I started it but had to leave earlier because of another event and activity. But yeah, yesterday, together with our consultant, si Attorney Jeffrey Saclot, kang Ibuan Nuwaga, sa tanan na to nga staff sa Tourism Office and of course sa ATOM, Association sa Tourism Officers sa Misamis Oriental, headed by Ma'am Jenny Lagrosas, successfully was able to open the Tourism Week celebration. And katong Tourism Week celebration, pipila ra gyud ang atong gi-highlight. One of those ang atong gi-highlight is natural kini ang atong abay karon Miss Yes. Burge that again we were asking if we or everybody can support her no for the good of the province and for the good of the islands of Mindanao, especially kung nadagan challenges. Ang akong kalipay gyud kay ang i-launch kagahapon ang tour packages. Yan. In fact, ako ang ikukupya sa tour packages nato sa province sample. Anara, thank you Nicole Banagbanag. Si Nicole, Miss Burge, kada buntag sa Tuesday, gaawin din, anak,
kuhaon mo niya na inala siya anak para ayaw masulat. Magic slate? Magic slate. Anyway, example, Claveria 2-day 1-night tour package. Barato kaayo. 2,500 lang. Pero minimum siya na 10 tao. Kung sa'y appeal, na siya air-conditioned van na transportation. Kikan din sa Dakbayan sa Cagayan de Oro. Most probably di ang sa Kapitolyo. Na ay libreng duha ka paniudto o isa pa ni hapon. O libreng kaon lambo li. Yes, ampay. Doon ay overnight accommodation. Now, kining overnight accommodation, pwede din sila mulaw sa Imuog, pwede po sila din sa Claveria, kung gusto sila mupuyok ng mga in lang ba sa atong katawan. Plus doon na pa libreng duha ka breakfast. Okay. Tanan ilang entrance sa environmental fees apil na ni ana. So, ang nakanindot kay ang ilang tour guides ay sa ay liuk-liuk ako kay mga lipong man tani ko no mga and di man si Birch ako untang kung si papasa ko noon ako nga si Birch pabasa ba no. So na sila service of accredited tour guide and napag-libreng bottled water. But when you go to Claveria, actually lang bulin, you don't need a bottled water. Maugya, no? Kasi kasa kamay ng tubig tinaw Yes. Bugnaw But kayo tayo. nevertheless, for those na wala masing naadlok, na mapaano nila mga tiyan, no? Kung sa mga adtuon nila lin, no? Falls hopping at Tikala Falls, Kilumi Falls, Dangayon Falls, and San Roque Falls. Upat na naka-falls Pero kadaghan nga falls. Sa 2-5 nimo, upat ka falls na. Dual Nara Restoration Village. Yeah. Diya lagi ka ng Yakun Lambulin. Kung tinaw ka silang Pandia Lambulin, labi ka. One time, Organic tanan, di ba? Organic and vegetarian na silang village, Birch, no? One time, Birch, ilang mo invite. Murag manok tan-awon. So, murag paa sa manok. So, ilang gihatag akong kaon. Pagkaon nila ako, manok ang lami. Na murag panit sa manok kasi lugba. Pero utan. Vegetable lang siya. Vegetable lang siya. Ingredients. Yan. Dual Nara is very interesting. Nadia ang yakun, nadia na ang mga roses, baligya, napo din na ka ng mga lain pa Daggan nga makita din na. Sa mga hilig og sila ice cream, di ba? Yeah, nani ice cream. Sa mga hilig og salad sila atong lettuce. Basta lettuce ba na o lettuce? Nabot na version din social lagi mo. And of course, ang Canadang Flight 387 right? It's just actually bad memories, but we are actually making it a point that people will not forget it. Yes. That it was one very sad tragedy that happened in the province. And nagbutang nila og shrine, but ang nindot din nagambulin kay bisag inaani nga oras, udtong dako, tapag. Tapag, baga kayo. And Jacko stopover. Lamian kayo. Anong Jacko stopover, Lin? Lamian kayo na din na tsokolate. Wow. Kape. Si Kwati Balig yun? Oo. Wow. Jacko stopover. Yeah, Jacko's. No? Favorite na nila ni Mr. June Pakamalan. At Claveria muli papala sa bago man ang munisipyo sa Claveria sa apil nila. Hanap Pola Nature Spring kini. Nakanatog na. Doon spring din na Birch. Ilang itakop ang tubig, ilang ibuhat ng swimming pool. Ang problema kay kung saan kaligong nga labi, tugnaw. Tugnaw pa ang Claveria, tugnaw pa ang tubig. Pero lagi ka pangambak lambo. One time nakalig ko din na, lagi nangambak. No? And of course, before you go home, they will bring you to the Pasalubong Center. So imagine, sa imong 2,500 lambo din, lambo doon, Birch, no? Dako na kay ikatabang, no? Sa ekonomiya sa maong lungsod, and pag-promote sa Misamis Oriental, ma-enjoy pa ninyo ang nature. Yes. Yung hangin, no, nga dili kinang gamit kag mask, nga limpyo yung kadingban, and ang bonus pa yun ana is when you visit Claveria, makita nimo farmlands. Nagbalod-balod. Nagbalod-balod, mais, kamatis, repolyo, petchay, name it, they have it, no? Kanin mga ng Claveria, they have almost all the vegetables and they are producing vegetables for Cagayan de Oro and Misamis Oriental. In fact, kung ilang volume, ila pa manggaling dalon lambo doon lambo dito sa Kauluhan. Yeah. That's one
kining atong sample sa atong Tour packages. So that's I think that's what we launched yesterday together with Yvonne Waga. Ayan. So para kaninyo Si Birch said. Oh, lagi. So Si Birch, Birch babasa ano ron. sample, another sample. Isa sample. Taga na to no, si Miss Birch. Mga kaisunan, daghan kini actually nga tour packages ang atong gi-launch gahapon. So, magbasa lang mi og mga sample. How about this one? Si Initaw. Gikan tagad tong rapid balhin ta diri sa Initaw. So, Miss Birch, kindly give us kung unsa ang mga inclusion sa Initaw tour package. For inclusion, that will be it will be a 2 days and 1 night all day tour package. It is for only 2,500 pesos, minimum of 10. So it will include a private aircon van transportation from CDO to Initaw, and it has a 1 night stay in beach resort. It's beachfront, and it's free Filipino one breakfast for each of us. They will be offering breakfast and libre. 2 lunch, and of course 1 dinner. So careful sa pagkaon. Nya 2.5 ro, dapat kay libre. Garbo sa paon. Mag-ipod siguro ni siya di siya og panganak. Sige, So, Birch. of course, after entrance, it will be free already. There will be a service of a professional guide. Ayan. So, Unsa po ang pangbisita, Miss Birch? the places to visit are the old municipal hall of Initaw, Sabay Farm, Sabay Shooting Range, Uy, kami hilig go ani sa shooting range. SJ and Telli's Overview. Nindot kay og view diri mga kaigsuunan kung makaanhi mo. And then next, It's the Kawayan Reef Resort and Buhi and Diversified Farm. And of course, the Lasang Protected Seascape and Yes. Landscape together with the Lasang Adventure. Indot kayo na diha. Yes, actually naka-visit mi Dana for our video shoot, and it was really nice. actually ang Lasang Protected Seascape and Landscape murag usa na lang sa pipila no ihap na lang sa tumatudlo ang Lasang og Seascape and Landscape na protected yun. Kaya napagid siya within the bibo kayo nga area. O sige na protektahan gyud ni siya. So mga kaigsuunan ha, mauto siya ang perting daghanang inyong magsitahan og daghan pa kay libre for 2,500 pesos lang na Initaw. So kini nga unsa pud nga mga activities ang atong pwede i-expect sa Initaw, Miss Birch? Since Ma'am Initaw is very rich in white beaches, we have 5 beaches to visit. We have beach hopping and experience water activities at Midway Mikay Beach Resort, Quinason Beach Resort, Moonbay Beach Resort, Isidros Beach Resort, and one place that we have also visited last time was the Blue Sands Beach Resort. Diba? So, ganahan kay siya, ano na kay siya, kay nakadto siya. Kaning kuan ba kaning dito kung siya kung si Birch mag-promote dili pa naman kita dito pangugat nato ay kawan dia doon sa Convincing kayo. tag-away doon sa Kalmar kay siya. o kalma na kay siya unya murag gusto mo madto Bakit ba? samot na ko imong makita siya sa kung nag-live stream ka Oo. gusto man ka Nilabi nagmaktan-aw ninyo ang iyang Oo. video, nga Kita, i-shoot niya hindi ako daw. kapangugat din tag-aral si Miss Millennial from Mr. Salay. Sige, ganun siguro. Silingan mo, Mr. Salay! Doon na lang. Balingasag Good siya. day, para kauyunan upol na minami diri from former Kapitan Bong Mandapitan. Hello, Hello, tawanan di galing ni Potes ng kita lagi. labon lagi og na si Miss Birch karon ang Lagi. sila Ibo oh. kay mo ha. Oh. Yeah, Mensahe bye. Mensahe doon ay blood ating September 13 sa covered court sa Poblasyon Libertad. Ayun. May suon daghan ko nanglan sa imong dugo. Palihog ko og suporta. You know, every now and then, especially the presence bitaw karon sa kining mga motorcycle bitaw Birch. Very sad. Now, we are happy that people are now able to afford transportation. Ang problema lang po is nagdagdag ang atong accident sa mga Kadalanan. motorcycle, no? Especially motorcycle. And every time may accident sa motorcycle, they are brought to the hospital. Usually, when they are brought to the hospital, kulang din sila dugo. So the first good
nga kanang pagsulod sa atong doctors is to infuse blood. No? Nga muna importante kay nga naging dagang stock na dugo. Nagkahangyo ko nga inyon ta ming matabangan. No, nagkahangyo ko nga inyon ta matabangan na maduna rin ang inyong dugo. And of course, PSM ko, Ma'am Flor Tabamo is listening. Oo. Madares dal uta nasa training center na Minaw. Sa nang AHYDP at Initaw. Yes, padulong mi karon sa Initaw National High School. Okay. Adolescent Program Health na, di ba? and Youth Development Program. Okay. Oo. Si Aline Mongod Miss Birch is ang ato po ni siyang ambassadors for the youth. No? So dito mo paingon, PPO team. Yeah. So asa na tan? Ang Ito kita kabalo na Julie. Panawagan nga mo apilya sila sa ato mga blood Yeah, betting. ang man naman to sa blood betting. Ano man ta karon? PJ staff sir, nag-monitor sila karon. Muban ni sir, sir. Mat, amo di mo kapanubag din niya na si Miss Birch. Banday na. Yeah. Yes. Anyway, so padayon man ni Gov, di ba? Baby Tan sa PGSO. Hi. Balo, MIS. Yeah, like the live. Oo. Napadoy nagkuan Lina. Mas ko dugang Lina. Kawad Bobby. Yes, balingasan. Uy, silingan nila ni Ma'am Birch. Yes. Yeah, Si Dr. Viz Olano, yung wife, opo. naminaw sila. And ang atong MCC sa aning Tagulwan, Melchor Popoy, Ray Tondo. Hello. Hello po. And si Mark din nga sa plot, naminaw din sila karon uban po sa atong Halangdong Kapitan Jerome Soldillo. So see, I hope that Birch, that you know, you are able to feel that the family actually of Misamis Oriental is watching you and supporting you. Iligaling kami di man naman parehana kana sukat pagod na nagkuan sa atin kana Agoy. agoy Ay, grabe! First time Kaya kayo pang lantaw. ever ha ipagkigay niyo ayun pagpailad ani Doc! Jojo Mascon for the first time! First time. wala si Everybody Birch, want to support Birch. Cheer, Birch. Cheer. Yes, grabe Sige. gid na suporta init kayo, no? So, anyway, lambo doon, nalabitan po dato kaganina, no, ang nahitabo kagahapong adlaw sa atong flag raising ceremony. Nga lagi, atong gibuksan ang National Tourism Week. But of course, si Gong Bambi, murag Nabahin ng oras, di ba? wala Nabahin ng kaya oras. siya nakabalon sa niya pagtunga iyang lawas. Kay Gov, di ba? Murag aduna pud kay importante kayo nga nakaw kagahapon. Walang ko, Birch. Yeah, actually, it was one of the actually supposedly one of the best flag raising nga akong mapilan unta kagahapon cause ang host is tourism na ang atom and everybody knows, and if you do not know that our flagship program in the province is tourism. Yes. Nagibuksan mong nato kagahapon ang atong tourism week, pero wala gid ko makadalikyat paghuman sa maong programa tungod kay gitunga ko na ang oras kay gidalikyat pud ko sa Camp Alagar dina sa may barangay Lapasan tungod kay gitagaan ta og pasidungog. Lain na po ni. Oo, pwede ba nako i-presentar? No, ikaw okay, so may nakiabay ng Linis Birch. Sige. Ikaw lang basa ha, kaya di ko bulong basa ni Anyway, yesterday ang Misamis Oriental nakadawat na punta og ganti. Ikan sa kwerpo sa kapulisan. Ang maong ganti sa pagpasalamat sa atong tabang gikan sa dila kay financial kagamitan sa atong kwerpo sa kapulisan labi na sa panahon sa masyado. And uba-iban po napay mga local government unit dito ilang itagaan sa Ganti, doon ay private sector. Naganap po ilang gi-award ng model family. Bana o asawa ng mga policemen and policemen nga ilang itagano gantian. Kani si General Pacleb, sa wala pa sila kanaog sa isya, wag mo na kayang bumaba. Let's muna. Nagagot pa sila dito. And of course, ang atong guest speaker sa mga events, si Regional Director Agape, sa DILG. So, this is the award for Misamis Oriental. Another plaque, another award, whatever you call it, but this is not mine. This is
for the people of the province of Misamis Oriental. Na nakadawat sa kan. Yeah. Congratulations sa atong Sige. Okay, atong basahon ha. Again, narang ato ang plaque nga nakuha. And allow me to read the citation. Republic of the Philippines, National Police Commission, Philippine National Police Headquarters, Police Regional Office, First Lieutenant Vicente G. Alagar, Cagayan de Oro City. This is a plaque of recognition, ladies and gentlemen, presented to Yevgeny Vicente P. Emano, Provincial Governor, Misamis Oriental, in grateful recognition for his invaluable support to the Philippine National Police and the donation of food, money, and components for the reload of ammunition to Misamis Oriental PPO personnel, thereby helping the PNP in performing its law enforcement functions and public safety services. Presented this 11th day of September 2017 during the culmination of the 23rd National Crime Prevention Week celebration with the theme Pamayanang Mapagmasid, Kapayapaan ang Maihahatid at Headquarters Police Regional Office 10. Signed, Police Chief Superintendent Regional Director Timoteo G. Paclet. Yes, lain na po ni. For Diba? Misamis Oo. Oriental. And congratulations, Miss Or. Yes. And, si Ninia, ganun niya siya paminaw. Yeah. No? Kani si Ninia, pinuwangan po niya siyang Burge, no? Kaning ikaduha, mura og kurat na pud ko kayo. Bago Bago ni, nagganap din ako, Mr. Alejandro Bascon, no? Ang Chief of Staff gini siya ni former Congressman Benjo Binaldo, and now she is the member of the board nato sa PBDEC. And si Ali Andrew is one of the best bird breeders, no? Dili sa atong ako na ila sa atong probinsya. Yes. So, good morning Andrew ha. Kamunduan ni daghan mo nga karot lang nagtagsa kita sa bird ha. Galit lang. Kami di mo comment ha. Pasumangil pag yun do. Maayong buntag gob nagkagwapo. May mga tanaw. Andrew ha, may mga tanaw ha. And of course, the GMT family sa atong mabuhay team. Good morning sa inyo. Nasa sa office karon silang lalang. And of course, happy birthday kang Bebs nga Tahor. Yes. Clarin. Mag-birthday siya. Happy birthday, Bebs. Ika na sa GMT family. Ilagay kang ipag-greet. And Mr. Franklin Mangayan sa Sinaloc, El Salvador. May buntag din na nung Franklin. Inaot nga makahatag ni o kahupayan o maundanon ang inyong pagpaminaw sa mga mahupong kamo sa atong mga hiskutanan, labi na hiskutanan sa proyekto. Yes. Uban ka Miss Burgeonet. Yes. So, si board member Buboy Sabal po, sir. Nakamonitor ka. Ay, sa board. Daghan makay nila ani. Inton, Rogelio. Mamaya mga Inton, tikon. Rogelio. Anong kalit naman na pandagan sila. Kay Attorney Jocelyn Load Mateo. Admin. Imats. Uy, uniform sila. Okay. Imats. Yes, si Kapitan Gumain sa may punta ko, Bambi, daghan kayong salamat kagahapon nga tubag, ilabi na sa yuta nga paghimuon nga barangay site. Yesterday was LGU Day. Ang scheduled Burge kanan. Libe kayo, reserve po ang mga schedule Monday, Tuesday Burge kay after flag ceremony, it's People's Day. Naman sa People's Day, LGU Day. Pag Monday, maka-uwi may mga alas 11, alas 12, yun at sa gabi. And today, karon po naman sa atong radio program, Burge, ato pong schedule is courtesy calls and department heads. Pero mahuman po din siguro, Burge, niya mga alas 11, alas 12 yapon sa gabi. So, musulod ng Kapitolyo nga hayag pa mong gawas ni ngit na kaayo. Musulod ng hayag mong gawas pag hayag mong buntagan. Pag isa naman ay kadaghan ba kayo nila? Dalang sa cabin, yeah, of course. Dalang sa cabin ang lugait na nilawapin sa ato karon Burge, no? And kini, June Kililan, regards ko, Gapang, Tapad, Digov, tanawa, Burge, ikaw, June to. Amo ning ka-family po sa PPO.
wag karon magyapon eh. Kadugay na to lang. Sige, Gradyo Jun Q, ha? Lagi. Lagi Ito ka yung rin, kanta na. ha? Hindi kanta nimo. For the first time. Yan, inanagid ka dako ang ilang suporta sa imo, Upper. Yeah, actually, no, they are appreciating you, Birch, no? Oo, Thank you very sige. much. Okay. Cover pa sir in connection lang gyapon sa turismo. Lain na pud nga kalambuan karon sa dakbayan sa Ingo kung man nakatambong ka sa usa ka unveiling sa Christ the King landmark. Ah, yeah. I think bago pa ni Birch na human, I think these are the places that you have to visit. Another one to look out for. Not only Birch, for everybody and Yes. to everybody. Mm. Then we're hoping that Birch will help us promote it. No? Yes. Kaya kami Birch, pangugat na lang bitaw. Ikaw kay matindog lang bitaw ka kay mo grabe na Daghan na kayo, oo. Ako ay nabutang ba. And ako ay tabang, but actually congratulations to Father Ruth De Velos. And dito po si birthday boy, Father Jong Sabuga. Oh, happy birthday, Dito Ato. po si Vice Mayor Ruthie Gingona. Yes. Dito po si former Vice Governor Miguel De Jesus. Dito sila tanan. And kay gi-unveil ang kanang marker. Doon na may gibuhat niya virtue dako kayo Christ the King na shrine. Wala pa nahuman ang shrine pero nahuman na ang iyang marker. Ang kabutang to Burgess, ako kay nga letter I, then doon na din heart, then letter C, T, and K. Kanang C, T, and K, Christ the King, no? Yeah. So dako kay na nga marka kung tindog ko may isuon, magdupa ko, mga aya pa na ako maabot ang tumoy. Murag, para masayon ni masabot. Mga kaupaton si Alin. Sayop ito nga. Sayop ang description. Sorry. Alon, guys. Yeah. Ay, dugay kay na human. Napas Choki. Paspas, Choki, wag kini tugad magtubag ha. Yay! Alin, nanuino na ba yung asawa ani kadto sa Kapitolyo, no? Si Kagawad Choki, anak ni Lord Wayne, no? Siya, good morning, Lambo Don, Lambo Lin, and Tanawa, very beautiful virgin net. Dunggan galing ni Chok. Good. Basta kay, wala taho ni kasi mo asawa. Oh, good lagi mo, Charlotte. Mulugan office, no? Kung taga-Miss Orca Secure kako, no? Thank you. Itong MCC and MCS sa Mulugan. Yeah, thank you. So anyway, karon mga isuon, human naman atong marker. May atong Show me lang. Di man kay mga book. Okay. Mo na nga marker. Mani siya. Asa to si Dudes? Di ba nagani din yung nakabot mga ron diri Dudes, ha? Amor? Amor? Dudes, ha? Kung natawan ka, Amor, ha? Dudes, Amor, So anyway, nahuman, nakita man ninyo ang marker, no? Karon gabuhat. And, katulang Idel Adhalin. Ingon si Father Ruth De Velos, 32 kasakinan ang himo for one day. Imagine the economic activity that will be created in time. Ikan sa mamaligya ay sa prutas, dili na mo baligya dito sa middleman o komprador, kay mismo ang motorista na ang mo palit. Kana magong palit, yano kay lambulin, kaning sayote ba? Sa contract sa kaning middleman, kanang mga komprador, grabe ka barato ang presyo, 2-3 pesos. Way lang palit-palit. No? Sa'yo mangganit sa bukid-bukid, piso ganit, duway kayo mag-uuma. Pero kung mabaligya natin sa dalan, na sa saktong presyo, maomoy pagkahalin sa ilang hinabuan. So dili ang benepisyo ang middleman. Ang hitabo mo karon sa agriculture nga system na sakitan gikay ko Burge sa atong nasod. Kay ang gatikad, ang gahago, ang gapainit, ang gapaulan farmer. Pero pagbaligya sa farmer sa middleman Burge, barato kaayo ang inang kumpra sa farmer na may naghago. Pero ang farmer, middleman, na ay truck lang, magulat sa highway, magkarga ang farmer pag yun, pag abot sa merkado, mahal o baligya, mas nako ilang kita. Sila na hinuon ang masagog kita nga naghago ang farmer. But with the shrine now, and we will be creating more, na ganang bitang mura o ganang kapitanan ba? Nagtuo ko nga makabenepisyo ang atong mag-uuma. Direkta na ilang kinitaan. Kay the more people mo bisita diha, the more na din nga market nila. PIO. Bohol. Rian University. Digal used to be a PIO in Bohol province. Ayan. Very
Christine No. ko. Hi. Okay na niyo kabot si Christine, kapitan sa opisina, may buntag diya kanimo. Ato pisitan di. Sa okay ka, bes. Ay, Easy tandingan yan, kay tawag sa ako. Okay. Hi, bes. I mean, Lambot doon ang buntag, may buntag. okay, Governor Bambi sir, before na to padayon pa ang mga dagkong mga isugutanan ko. Amo lang isingit sa gamay sir kani bitong medyo dunay kabalaka sa itong mga ginikanan karon na buhalin. Kini pa lang napagsaka sir sa presyo sa gasolina. Tungod niya napoy dugang excise tax. Iya. Oo. 1.30 man siguro ang Mm. sa diesel, 45 centavos man siguro sa gasolina. Kita ko to kagabi sa opisina sa news, no? And subo ta kay ana lambo doon. Mutaas galing ang atong kaning crudo, no? Fuel. Mutaas po ang atong mga paluluto. No? domino effect yun Ang siya. grabe nga domino effect, no? Example lang mo dito, una, ang name it, name a Commodity. di na commodity, an association or a person or kanang iyang business na dili ba I tell you unsa mapiktahan. Example, farmer, no? Kaning group of people ba, no? Association, cooperative, no? Farmer, mapiktahan. Of course, pag taas sa gasolina, sa crudo, mutaas ang tubo. Oh. Pag mutaas ang gasolina, Biyahe pa sa una man, ako kumpra pa. magplahon og piso, 20 centavos na lang, alam sila mag-uma. Grabe. That are one of the examples, no? Mangingisda. Every day, magbiyahe sila sa ilang pampo, gamit sila gasolina. Oh. Apan, ang problema kay ang isda sa dagat, dili ka daghan. Mao. Mayon ta kung mataas ang gasolina, Mudaghan daghan po pa sila. I mean, ang isda. Ang isda. Daghan ang isda. So, mura nga po nilang abot kada adlaw. Ang mura man nagnegosyo ang isda. Swerte, naidili, swerte. So, panagya po na lang kita. Pagdala silang bangka, paingon dito sa kanang baybay, magulat ang komprador. Yung siya nga, nung sa una, agahapon nung, o doon sa kadlaw, tag-80 man akong kumpra ani imong mulmul. Pero nung 60 na lang yun, kay Biyahe pa din niya. ang biyahe, mahal na ba yan? Mahal ang gasolina. So, natural, wala man siya freezer town, ang farmer, fisherman, wala mang isda, papugod siya baligya. Hindi niya baligya, madubok Madugta man, madubok man, madakot man. So, mapugos siya. Construction, lambo din. Mutaas pa ang simento. Real Mutaas ang estate, kabilya. mataas ta. Real estate, mataas na. So, ang magkabalay ka sa una example, Birch, kung magkabalay ka, 1 million. So, kanang 1 million, 30 anyos na bayaran sa yanong empleyado sa utangon, no? Para makabalay og 1 million. Even sometimes 1.5, wala naman sa 1 million lang. Wala. Naa mga low cost, pero ikaw ko lang ato pag dingding, ikaw na rin mag-ayo sa sulod. So, karon na tabo 1.2 na. 1 Kailangan million barato na. siguro. So, ang asa man ipakang interest sa imo nga nagpalit. Yes. So, you know, name a business kanang dili mapiktahan sa pagtaas sa presyo sa lana. Wala. So we are calling on the national government, you know, to hopefully stabilize, strengthen, pakusgan, or even lower ang atong presyo sa lana. Bilang ito. Yes. So, dili sayon lambo to, Tinuod, no? oo. Kung Pag-budget. magpanunayon kini nga phenomenon. Anyway, ato mang nahisgutan pod gihapon though. This is sad nga ato laging ginawagan ang national government, pero ato pud ta sa napamantay time gov ato siguro hisgutan pod gamay ang Mindanao Business Conference nga nahitabo last week. Hisgutan ba sad ning excise tax o kaning pag-increase sa mga gas? Actually wala kay na may scooty lang din kay but first let me congratulate Mr. Pizarro, ang atong president. Of course, Mr. Vega Fria, silang Ma'am Ay nga Floro sa SM. Yes. And silang Gay and everybody from the Misamis Oriental and Cagayan de Oro Chamber for successfully hosting the 26th Mindanao Business Conference. Oh yes. no? And they were able to gather, I think,
800 businessmen from all over Mindanao. Wow. And even businessmen from Visayas, Luzon, and international businessmen para mo duyog mo anhi mo tampo sa gipahigayon nga Mindanao Business Conference. And actually it promoted Mindanao, not only Cagayan de Oro or Misamis Oriental or Region 10, it promoted Mindanao. And it showed that even if there was a declaration of martial law, Okay. but it was still safe to come to Mindanao. It was still Safe to safe to invest. bring your money to Mindanao. It was safe to do business in Mindanao. So, po kayong mura o eating a lot of birds with one stone. Super duper lots of birds. Super duper lots of birds. And we were so fortunate that we were given a chance na naka-host sa ila sa isa ka sa governor's night, and it was very successful, I believe. Miss Birch was there. We were able to promote her, as I said earlier, sa Mindanao Business Conference. So yeah, congratulations, and we supported the event. In fact, the province invested more than 500,000 Oh. para moong event, no? Not me, wala ko yung nag-invest ko. The province invested more than 500,000 so that we are able to bring investors to the province. Yan. Yes, oo. nindot yung resulta to. Walang tagbo, di ba? Kay grabe na baya karon ang pag-boost sa ato ang industries diri sa lalawigan. Alam mo doon? Okay, maayong buntag. Pasalamat mi sa programa ni Gob sa Mr. Curse kay kami naka-avail sa check-up ug walay bayad bisan piso. Libre tambal konsulta from BW Patag. Patag Ukol. Good morning, Gobernador Bambi Mano. Kami daghan na Mino San Antonio. Naganto sa way agas among tubig from family. San Antonio. Dadala na itong kuan ba? Last na itong Last yes, na siya dito. And actually, wala pa na nabuhatan ka. I think the local government was busy sa ilang foundation day. Yes, Sa ilang hopefully within the week. Attorney Mateo, palug lang ko buhat og letter na addressed kang mayor kung pwede matagaan ng pagtagad ang kanina sa San Antonio ang puro o sa nga barangay, no, para itong maibawan, para itong matumbok gila yun from Anyos family na lang ibutan nato. So naman sila yung mapa din ang mapangita tao nila asa si Miss Anyos nga pamilya. Yes, Good morning, Sir Don. Normally, ilabi na sa atong pinangga gov. Among dako nga pasalamat katawan sa poblasyon Talisayan sa iyang gihatag nga project kanhi Kapitan kamulo pang type. Nestor. Kapitan Nestor. Yeah, kagawad na Ayan. siya karon. Kagawad na siya. Kagawad. Ayan. So, muraga, nagdagan gid ang atong oras, no? Okay. Pero, Pinay gamay sir. nakapaspas basta na ikaw mga kauban. Imo lang. Oo. Ito man Birch. You know, when you're near around everything is very very fast. Okay, sir, karong adlaw duha ka bagyo sa tuang nasod karon. Imo mga Yeah, Pedro, not sa northern part. Yes, so mulan kuno karong adlaw. Sa ato sa Misamis Oriental. Pero dili pa ang katapog kaadlukan nato ng sulod nga bagyo. yes. Pero ako nagapanawagan nga dili lang gyapon mo kumpiyansa. Kanay mo gud ang bagyo. Nay panahon musaka, na panahon nga mubos. Dili na to mag-control, it's nature. No? And only God knows kung asa nimo iko. But it will always be better to be prepared. Ang dito galing sa Estados Unidos, itong ilang duha ka hurricane, no? Involuntary emergency forced evaluation na ganit gyapon nakitaan. And this is a first world country. Dili na siya third world, pero sa first world ni high tech. High tech. Tanan. High-tech tanan. High-tech and modern kayong kagamitan. Wala magkulang sa kagamitan, no? Wala nagkulang sa kwarta, sulyar, pero napagyapoy napiktan. See? Doon ay moabot sa ato mga duha ka bagyo. Ako nagapanginaot sa subli, kung nanimuyok ka mo daplin sa suba, palihog ko, kanabitaw mong daplin sa bukid nga nilahili ang yuta. Na simba ko, ihitling daan ang inyong minahal sa kinabuhi, ihitling palihog ang inyong mabingnig na mananap, apil ang inyong mga kabtangan para maluwas ka na sila. Simba ko, kung mo ikugyod ang umunaog ang mabagin sa atang doon. Yes.
Ito ba si Martin Saa, ganina po na may buntag diya kanina. Oo. O gamay lang kaayo Gova. Speaking of investments diri sa Misamis Oriental, kay good news about Misamis Oriental investor si Mr. Ramon. Nagkasturya na ko si Mr. Ramon ang chairman sa San Miguel Beer. Doon na siya invest ng more than 50 billion pesos Wow! sa Misamis Oriental. 50 billion! 50 bilyones ka pesos. So, Brewery, gibali na karon ng hadog pagbuhat na gibuhat ang planta ug dinhi ta pagbuhaton sa Mindanao, Oh. dina sa may barangay Santa Ana, ang pagbuhat sa hotdog, chicken nuggets, ang pagbuhat og beer ug daghan pa kay nga kumpanya. We will discuss that next Atong din ng Tuesday. palapdan. Atong tagsatagsaon unsa nga mga Palawman planta. In fact, ang nakanindot lang kay pasari siya sa ako. Na, yes, Governor, all workers will be taken from Misamis Oriental. Yes, tugang na All buwan. workers hired will be from Misamis Oriental. Mo ginaigi promise. And we will pay all the taxes ingon siya. You don't have to pay right away. Balag ulay na. We will pay all the taxes mo ng studyan niya. Ang nalipay ko kayo. Siya, because Governor, you're siya, may manit ka nga tao, may mga literato, di lang ay kana. Dungagan ko pa na, ayun, panang dipo na to, diya sa Kasindot, plus, siya, wala man ako'y plano, pero bisa ka ng karton nga faktorya, dalong muna, pabrika, dalong muna sa inyo sa Misamis Oriental. Many other which we will be discussing next time. Kasi nung pula tao na tagal na. Pinag minuto ba ito na sobra? 3 minutos. Okay, mais sa ilo kami. Okay, so parting message mo go. Yeah, Ma'am Girly and Junsuan, and of course, ang SM Frank, Aline, Lambo Don, and of course, kang Nicole, Tudes, and sa tanong kauban sa Ultra Radio, salamat kayo. And once again, I am praying,